Bawat isa sa atin ay nangarap ng magandang buhay, matustusan at mabigyan lang ang pangangailangan. Tunghayan natin ang kwento ng isang OFW na nagsusumikap para sa kaginhawaan pero umuwi sa Pilipinas na ulila at luhaan. Tawagin niyo ako sa pangalang Rico, isang masiyahing tao at proud OFW sa Qatar. Nagtatrabaho ako bilang isang chef cook sa malaking company sa Qatar. Bago pa man ako lumuwas, masaya akong nakihalubilo pa sa sarili kong pamilya. Kasal ako ng 10 taon at binanyayaan kami ng isang anak na lalaki. Iniwan ko sila sa Pinas na bitbit ang malaking pagmamahal at pangarap. Napakahirap mapalayo sa pamilya pero tiniis ko dahil hindi ko rin kaya makita na mabuhay kami sa isang kahig isang tuka. Ninais ko mang masilayan ang paglaki ng aking anak pero di ko kayang palakin siyang di magbigay ang gusto nito. Ang buhay ko sa Qatar ay simple lang. Sa una, nahihirapan ako mag-adjust. Environment, culture, pagkain at iba pa. Nasanayan ko kasi ang kultura ng Pinoy. Araw-araw ang komunikasyon ko sa aking pamilya, bago pumasok sa trabaho, pagkatapos ng trabaho, at bago ako matulog. Tumawag ako sa paraan ng messenger. Masaya ako na makita ko sila araw-araw, ang mga taong nagsuporta at inspirasyon ko. Hanggang lumipas ang 3 taon, natapos ko ang una kong kontrata. Masaya akong sinalubong ng pamilya ko sa airport. Malaki man ang pagbabago ng aking pamilya sa Pinas, bukod sa may sarili na kaming bahay, malaki na rin ang pinakamamahal kong anak. Hindi rin nagtagal, kailangan ko na din bumalik sa abroad. Tumawag kasi boss ko na maraming tao ang naghahanap sa akin doon. Ibang lungkot na naman ang nararamdaman ko. Di ko na rin sila makita ng personal sa loob ng 3 taon. Bakas ko ang lungkot ng pamilya ko, lalo na sa nag-iisa kong anak. Gustuhin ko man na mag-alaga sa kanya pero sa ngayon, di ko pa magampanan. Malumanay ang takbo ng buhay ko sa Qatar, pero habang tumatagal, may nararamdaman akong kakaiba sa asawa at sa anak ko. Nakita ko sa kanila ang lungkot pero ramdam ko ang pagbabago at parabang may tinatago silang mabigat na nararamdaman. Mahal, may problema ba? Wala. Okay lang kami. Para lang nahihilo ako. Sige ha, matulog na ako. Laking gulat ko sa pagbabago ng asawa ko. Doon nagsimula ang hindi magandang kutob ng puso ko. Maraming mga tanong na di ko alam kung sinong sasagot. Kachat ko naman ang anak ko. Tinatanong ko kung bakit. Pero bakit ganon rin? Walang ganang makipag-usap sa akin. Nahihirapan ako sa sitwasyon ng pamilya ko. Nasaktan ng sobra kaya nag-decide ako na mag-ipon ng pera at mag-resign na lang. Mag-resign na lang para makakasama ko araw-araw ang aking pamilya. Sa loob ng 1 linggo, 2 beses ko na lang silang makausap at kung makausap man, mataas na ang 1 oras. Di ko talaga maintindihan ang lahat kung bakit nagkaganito. Hanggang sa 1 araw, nakatanggap ako ng message sa ate ko at nagsend siya ng picture. Habang binuksan ko ang message, sobrang kaba ko kasi bihira lang silang mag-chat sa akin. At doon, malaking sabog at gulat nung nakita ko ang asawa ko na buntis at may kasamang ibang lalaki. Nanginginig ako sa galit. Bakit? Gusto ko kayong makita pero ito kayo ngayon, nagpakasaya sa sarili niyong mundo? Ang pag-iyak lang ang tanging karamay ko sa panahon na iyon. Marami akong message na isinesend sa kanila pero ni isa walang reply. Laking gulat ko na lang na binablock na nila ako. Minessage ko ang kapatid ko na ipacheck sila sa bahay kung okay lang ba siya. Mabilis naman pinuntahan ng kapatid ko ang pamilya ko. Hanggang sa nagreply ito. Kuya, kailangan mo nang umuwi ng Pinas sa madaling panahon.
Ha? Bakit? Basta umuwi ka na lang, kuya. O, dahil doon nagpasya ako na mag-resign sa company na pinagtrabahoan ko. Sa pagpasa ko ng aking resignation, umiyak ang boss ko. Umiyak ito di dahil sa nag-resign ako. Umiyak dahil alam niya ang sitwasyon ng familia ko. I'm very, very sorry of what happened to your family. I know it's hard. But all I can say is stay strong and put God first in your heart. I love you and God bless. Agad naman akong kumuha ng tiket at lumuwas agad. Nung nakarating ako sa Pinas, ni isa sa pamilya ko walang nakakaalam. Namiss ko tuloy ang pamilya ko nung una kong uwi sa Pinas. Dali-dali akong bumiyahe papunta sa bahay. Dama ang takot, kaba at exciting. Pero nung nakarating ako sa bahay, sobrang tahimik, linaw at marami ng damo na parabang isang taon nang walang nakatira. Walang tao, wala ang asawa ko, anak ko, wala roon. Tumulo ang luha ko at napasigaw na lang. Wala akong mapagtanungan kasi wala rin kaming kapitbahay. Sobrang galit, ang hirap. Binanggit ko noon na, Panginoon, tama na. Tama na ang paghihirap. Araw-araw akong nagpakalasing kasamang kaibigan ko, nakipagtalik ng iba't ibang babae para lang maipsan ang sakit. Pero kahit nagbisyo ako, nananawagan pa rin ako sa kanila sa pamaraan ng radyo at iba pang paraan sa social media. Nagbabaka sakaling marinig nila ako. Iilang buwan din napagod ako sa aking ginagawang bisyo. Inisip ko ang buhay ko na magsimulang muli. Papait man ang nakaraan ko pero hindi pa huli upang magsimulang muli. Isipan kong gamitin ang naipon kong pera para sa aking negosyo. Nagtayo ako ng isang restaurant. Habang tumatagal, ito ay lumago ng lumago. Ang negosyo ko ang binigyan ko ng tuon para mabawasan ang naramdaman ko. Ito rin ang bumuhay sa pang-araw-araw na kailangan ko. Pero kahit ganun pa man, kahit anong gawin ko, hindi pa rin mawala sa isipan ko ang pag-alala sa aking anak. Lumipas ang 5 taon, patuloy pa rin ang negosyo ko. At isang araw, sa hindi ko inaasahan, may kumain na parang pamilyar ang mukha ng babae. Ilang minuto ko din siyang tinitigan. May 3 bitbit na anak, kaya naman, nilapitan ko ito at kinausap. Excuse me ma'am, gulat na nakatingin sa akin ang babae, kaya tinanong ko ito sa pangalan. Ako nga po pala si Rico, the owner of this restaurant. Nilapitan kita ma'am kasi you look familiar to me. If you don't mind, can I ask your name? Sumagot naman ang babae. Alam niya na kung sino ako kaya bagkas sa kanyang mukha ang pagkagulat nito. Hindi ako nagpaligoy-ligoy pa. Direkta kong tinanong sa kanya kung nasaan ang anak ko. Mabuti naman ang anak mo. Kasalukuyan nag-aaral sa umaga at nagtatrabaho sa gabi. Nalungkot ako sa nadinig ko. Lumakad ako papunta sa office para doon ibuhos ang luha. Mga ilang minuto din bumalik ako dala ang napakahalagang papel. Ma'am, pwede bang ibigay mo ito sa kanya? Sulat at scholarship nang sa ganun makatulong ako sa kanya. Okay po ba? Bumuhos ang luha ng babae sabay tanggap sa binigay ko. Walang anuman sir, salamat at malaking tulong na ito para sa kanya. At sa huli, I'm sorry Rico. Nagmamadali akong lumakad papalayo. Yun ang huling pagkikita namin. Okay na ako, okay na din siya. Masaya siya sa panibagong pamilya niya. Higit sa lahat, may komunikasyon na din kami ng anak ko. At madalas na din siyang bumibisita sa akin. Ang mga sakit na naranasan ko sa buhay ay isa lang tulay para makabangon sa hirap na nakaraan. Muntik man akong sumuko pero salamat sa Diyos at ginabayan pa rin niya ako. Hanggang dito na lang ang kwento ng aking buhay.
Maraming salamat sa pakikinig at naway may napulutan kayo kahit kunting aral.